Tingnan natin. Okay na, luto na itong ating recipe na pork afritada. Pwede na tayong kumain. Ayos na. Napakain ko na. Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo'y magluluto ng ating recipe ng pork afritada. Narito ang mga ingredients ng ating recipe. Narito ang pork, ang green and red bell pepper, ang ating fresh tomato, ang ating oil at saka broth, ang ating onion, at saka ang ating patatas, bawang, paminta't asin, at saka ang ating breadcrumbs na pampalapot natin. O mga kaibigan, atin muna itong ating pork o baboy. Tintimplahan natin ng asin at paminta para bago ipirito. So, paminta yan at saka asin, ano? Asin at saka paminta para lumasa. Oh, masarap. Lamasin natin. Ngayon, nalamas natin, itatabi muna natin ito. So, ano yan, mga 15 minutes, no? Mga 15 minutes para lumasa ang ating para pumasok yung lasa sa baboy, bago iprito.
Oh, mga kaibigan, tayo magpiprito muna ng ating tinimplahan na pork. Pipirito muna natin para bago tayo mag-umpisa sa ating recipe. O mga kaibigan, ang ating baboy na prito ko na. Itatabi muna natin at tayo mag-uumpisa na mag-gisa ng ating afritada. O mga kaibigan, narito ang mantika. Mag-uumpisa na tayo mag-gisa ng ating afritada. Ito ang bawang. At medyo mapula na ang ating bawang. Lalagyan natin ang ating sibuyas. Malambot na ating sibuyas. Susunod natin ang ating kamatis. Ito ang ating pinaka-tomato sauce. Hindi tayo gagamit ng tomato sauce, bagkus fresh tomato ang ating ginamit. Wow, healthy. So, wala tayong preservatives niya. Hindi tayo gagamit ng tomato sauce in can. In can pala. Ito palalambutin pa natin ito para bago natin ilagay ang ating baboy. Mga kaibigan, tingnan natin kung okay na itong ating kamatis para ilagay natin ang ating baboy. Oh, malambot na. Pwede na ilagay ang baboy natin. Haluin muna natin. Ngayon, lalagyan natin ng broth. Tatakpan natin ito hanggang sa lumambot. Ano yung baboy na Palalambutin muna natin bago natin lagay ang red saka green na bell pepper. Okay. Mga kaibigan, ating ngayon hinuhulog ang ating patatas. Ganun din ang ating green and red bell pepper. Sasama na natin ang ating pampalasa. Ano yung breadcrumbs? Ngayon haluin natin ito. Wow, na. Sana tayo ng ating lunch. Late lunch. Hinihintay ko yan eh. Atin muna itong tatakpan para lumapit ang ating bell pepper at saka ang ating pampatatas. Tingnan natin. So, okay na. Luto na itong ating recipe na pork afritada. Pwede na tayong kumain. Ayos na. Napatayin ko na.